Kamusta mga katropa? Paano mag-full wave ng TMX contact point? Requested by Nile Godwin. Mga katropa, paano ba mag-full wave ng TMX contact point? Ang mahalaga mga katropa, ang importante, kung meron kayong mga ganito, yung mga stabilizer, kailangan yung tanggalin to mga katropa para hindi kayo malubat. Okay? Mga katropa, huwag niyong kalimutang suportahan ang aking channel. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe upang makatanggap kayo ng tip tungkol sa pagwawiring. Okay naman mga tropa, kung malapit lang kayo sa Lingayen, Pangasinan, Artacho Street, pwede niyo akong sadyain dyan sa repair shop upang magpa-wiring kayo ng personal sa akin sa inyong mga motor. Kamusta mga katropa? Paano nga ba mag-full wave ng TMX 155 contact point? Okay, bago sa lahat, tanggalin muna natin itong crankcase cover niya kasi magre-rewind tayo dyan ng kanyang live coil o tinatawag na light coil. Dito sa socket niya mga tropa, meron ditong mga wire no, na kulay dilaw, pink, tsaka white. No? Ayan yung i-modify natin sa loob ng kanyang magneto. Okay? So tanggalin muna natin itong magneto mga tropa kasi andyan yung light coil niya. So bagbagay muna natin yan. Okay. Okay, tropa, ito na yung kanyang laman, no? Tinanggal natin yung magneto, ano? So, kung napapansin nyo, itong kulay brown na to ay yung magnetic coil. Ito, okay? Iyan ang gagalawin natin. Pero kung napapansin nyo sa taas, iba na yung, primary na, pang CDI na, mga tropa. Kasi ito, kinonvert ko na to sa CDI, itong contact point na to, no? So, sa susunod na tutorial natin, ituturo ko rin sa inyo kung paano mag-convert ng CDI ng contact point na murang-mura lang. Alam nyo ba kung magkano ginastos ng customer ko rito? 700 pesos lang CDI na. Okay? So, sa ngayon, ito munang natin. Kasi ito yung tutorial natin ngayon eh. So, paano siya mag-full wave. Okay? Okay, sa'yo lang ito. Okay. Itong na to tropa, itong tatlo to eh, tatlo silang ganito na dalawahan yung magkadikit, no? Ito wala nang wire to kasi ito yung dating nakarutong dito, yung papuntang primary ng contact point dati. So, itong isa, ito yung kulay pink, no? Meron din siyang dalawang light coil. Kung nakikita nyo, dalawa rin siyang magkadikit na light coil, no? Ito yung kulay pink na wire. O, yan, nakita nyo. Okay? So, yung susunod, ito naman yung kulay dilaw na wire, no? Yellow wire. Okay? Nakita nyo, meron din siyang dalawang magkasama na light coil. Tapos, ito naman yung sa primary dati, no? Okay, so pink, tapos ito yung ground, no? Ito yung ground niya. Okay, so ito yung ground ng ating primary coil. Tapos ito naman yung kulay white wire, no? Yung nag-iisang magnetic coil mga tropa. Ito yung kulay na wire na kulay white, no? White wire siya. So hindi natin tatanggalin na yan, no? Hindi na natin tatanggalin hindi na natin gagalawin yung white na wire. Okay? Ang gagawin natin, no, yung mga tigda dalawang magkakatabi na wire, puputulin natin yung kanilang mga wire, no? Tatanggalin natin sila sa mga wire. Halimbawa, itong white, di na gagalawin yan, ha? So, ito yung magkakadikit lang, okay? Okay, putulin natin. Ito yung kulay dilaw, no, na wire. So, putulin natin yung dilaw na wire. Sunod, ito yung kulay pink na wire. Okay? Putulin natin. Tapos, ito naman yung dating pinagkakabitan ng primary. Putulin din natin siya. No? Ang importante, itong mga dalawang magkakadikit na wire na to, i-disconnect nyo sa lahat ng klaseng wire. No? I-disconnect nyo siya. I-disconnect nyo siya yung wala siyang wire talaga. No? So, naputol na natin. Susunod na gagawin natin ay hinangan na natin.
Okay, so ganito na. Fast forward tayo na tapos ko ng inangan. So, ito yung isa, ito yung dilaw, ito yung pink, no? Oh. Pag nainangan na natin yan, i-selyado nyo na ng electrical tape yan. Wala na tayong gagawin dyan. I-disconnect nyo siya, no? Ito yung kulay dilaw na wire, putulin nyo na. Hindi na natin gagamitin yung dilaw na wire. Ang gagamitin natin yung kulay pink na wire. Pero kung sakali mang wala kayong pink na wire, o wala man kayong wire, pwede na kayong gumawa ng kahit anong wire. Idugtong nyo lang dito sa ground, no? Ito yung ground niya. Idugtong nyo lang dito. Pwede kayong magpagapang na lang ng wire papunta sa ground na to. O, kasi ito, yung kulay pink na wire, meron na dito, nakaabang na. So, yung pink na wire na gamitin natin. O, pwede rin yellow wire ang gamitin nyo. Walang kaso yun kasi ang importante, yung wire lang naman para magkaroon siya ng ano. So, ang gagamitin natin ngayon ay kulay pink na wire, no? Yung kulay pink na wire, mga katropa, ilagay nyo dun sa ground, no? Kasi dapat floated yung ground. So, tinanggal natin yung ground niya, tapos ilipat natin dun sa kulay pink na wire. Okay, ganito. Nainang na natin, ha. Ito yung pink na wire, tsaka yung ground, pinagsama ko na. Okay, floated na siya. O, yan. Ito yung mga tatlo. Silyado na natin yan. Ano? Okay na mga tropa. Full wave na yung ating, ganyan kadali, full wave na ang ating light coil, no? Paano ba natin i-check kung tama yung pagkaka-full wave natin, ano? Unang-una, paandarin natin muna yung motor. Tapos, tanggalin natin tong mga wire na to sa socket. Yung kulay white wire, tsaka yung pink na wire, tanggalin natin dun sa pagkakasakit niya, no? From stator, no? From primary tayo. So, paano ba natin i-check kung tama, no? Kailangan mo ng tester, no? Ito, tester. Yung tester clip nyo, ilagay nyo sa body ground. Tapos, i-check nyo natin yung kanyang white wire. Dapat hindi siya umilaw. Okay? So, ibig sabihin good to. Sa pink na wire, dapat hindi rin umilaw. Okay? Paano natin malalaman kung good yung pagkaka-rewind natin? Yung tester clip nyo, ilagay nyo sa pink o kaya dun sa puti, kahit saan dyan, na wire, basta tig-isa silang dalawa dyan. Okay? So, pag nalagay nyo na, i-tester natin yung pink naman, dapat umilaw siya. O, ayan, mga katropa. Good na yung pagkaka-rewind natin, ha? Sana nakatulong sa inyo yung naintindihan nyo mabuti tungkol dun sa primary ginawa natin, ha, sa light coil, no? So, tapos na yung full wave natin, ilagay na natin yung regulator, okay? Bago pala lahat, mga katropa, bago natin ilagay yung regulator natin, yung 5 wires. Kung meron kayong ganito, yung stabilizer, tanggalin nyo yan kasi malulubat kayo, ha? Tanggalin nyo yan. Pag contact point, nasa ilalim ng tangke yan. Okay? Pag CDI, nasa kwetansya ng motor. Okay? So, yung pink ng wire ng regulator natin, tsaka yellow wire ng regulator natin, i-connect natin dun sa pink tsaka white ng motor. Okay? Sunod, yung kulay green, body ground siya, o kaya sa ground na green din. Okay? Yung green ng charger natin, ilagay sa green ng wire ng motor. Susunod, itong red tsaka black, pagsamahin nyo yung dalawang yan, ano? Pagbuhulin nyo yung dalawang yan, pagsamahin nyo, tapos ilagay nyo dun sa solid red din ng motor, ha? Dun sa mismong, battery na red. Okay? O yan lang mga tropa. Sana naunawaan nyo, nakatulong sa inyo, at huwag nyo kalilimutang mag-subscribe mga tropa para sa mga bago nating video tutorial. Okay?